Hi mga friends! Today gagawa tayo ng special black sambo. So let's start. Sa cream layer natin, 1 cup water. So it should be hot water to that. We boil that one. 1 big can condensed milk. 2 cans Nestle cream. Yan. Kasi 1:2 ang gamit ko. So 1 box of unflavored gelatin. Yan, yun ba? 1 box po. So sa chocolate layer natin, same as 1 cup hot water, 1 can evaporated milk, 1 box unflavored gelatin, 1/2 cup of sugar, yan, and 1/2 cup of unsweetened cocoa powder. Yung gamit ko po dito is Hershey's. So, that's equal for 1/2 cup po yung dalawang sachet na yan na cocoa. So, let's start. So, boil ko na yung water. Pinakuluan ko na yung 1 cup. So, nilagay na natin yung gelatin. Tunawin lang natin pong mabuti, ganyan. So, kung matunaw na po yung gelatin natin, so ilagay na po natin yung condensed milk. Saka yung mixing po. Continue mixing po. Yan. So, malapit na yung Pasko, guys. Masarap to sa dessert, sa Noche Buena. Po para sulit. Ayan. Masarap to, guys. At madali lang gawin. So, continue mixing. Mix lang po natin. Yung maigi. Tunawin lang po natin yung condensed milk. Pag natunaw na po, ilagay na po natin ang Nestle cream. Yung dalawang Nestle cream natin. Lagay na natin. Ayan. So, mix na po natin. Ayan, mix lang po ng mix. Ayan. So, ito na po yun. So, pag mix na po, ilagay na po natin sa mold natin. Transfer na po natin. Then, let it cool. Sa akin, ilagay ko po while making sa chocolate layer natin. So, ilagay ko po ito sa refrigerator. While nagmi-mix ako ng chocolate ko. So, ilagay ko ito sa refrigerator. Yan. So, yan po ang layer natin. So, gagawa tayo ng chocolate layer natin. So, 1 cup of hot water. Then, lagay na din natin yung unflavored gelatin natin. So, hintayin natin, i-mix lang po natin ng maigi. Hintayin natin matunaw. Yan. Then, yung unflavored cocoa natin. Matutunaw talaga to, guys, kasi mainit. Galing talaga sa yung natin. Yung water natin, pinakuluan natin yan. Yung mabuti. Yan. Tapos, yung sugar natin, lagay na natin. Yung 1/2 cup. Solve lang po natin ng maigi. Tapos, lagay na natin yung evaporated milk. Ayan. So, yummy! Ayan na po. Tapos, kunin na po natin yung mold natin kanina. So, lagay na po natin yung chocolate layer natin.
Kailangan po talaga guys yung first layer natin ay medyo yung matigas-tigas na para hindi siya maghalo. Ayan. So, i-refrigerate ko po to ng overnight, 4 hours to overnight. So, ayan na po yung resulta. Ayan na po yung result. So, looks so yummy! So, decoration na po natin. Ayan. Yung chocolate syrup. Diba? Ang sarap tingnan at ang sarap talaga nito guys. Very good for Christmas and any occasion, birthday. Tingnan nyo guys. Ang sarap. At easy to do lang, right? Ang dali-dali lang gawin. Ayan. Diba? Ito po. So, yeah. Ang sarap nito guys. Sobrang sarap. Magugustuhan nito at saka ang dali lang talagang gawin. Ayan. Ayan po. Slice na po natin. Tikman natin kasi talagang takam na ako dito. Ito na guys. It's so yummy. Sobrang sarap. So yummy guys. Oh my God. Very good. Okay guys, if you like this video, please don't forget to like and subscribe to my channel, Amy's Home Living. And please don't forget to hit the bell button so that updated kayo sa mga bagong video ko. Thank you for watching. Bye-bye.